Hey guys, welcome to Tune Vlog at ngayon magkakaroon tayo ng panibagong unboxing episode. Kung naghahanap kayo ng mga solderless kit, so ito na yung dapat yung panoorin. And this is the DIY solderless cable. Ay, baliktad. Ayan. For today episode, hindi lang tayo mag-unboxing or magre-review. So ngayon, ituturo din namin sa inyo kung paano nga ba siya i-assemble. Let's go! Yun. So from the box, meron siyang 16 plugs. From 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. And syempre, pag gumawa tayo ng patch cable, dalawang plugs ang kailangan natin. So it means, from 16, magiging 8 siya. So meron tayong 8 pairs of mono plugs. Kung mapapansin nyo sa mga plugs, it's a combination of gold-plated and black. So each plug, meron siyang 2 holes para pwede siyang straight. Yan, kung nakikita nyo guys, pwede siyang straight and then pwede siyang L-type. So ito yung 2-in-1 na plugs. Meron instruction. Yan, dapat basahin nyo yun. At meron siyang cable. So it's a 5 meters cable. So okay yun, sakto yun sa kung meron ka lang 6 to 8 pedals. Sobra na to. Kasi before, nung nabasa ko to is around 3 meters lang. So mas maganda yung ngayong pinadala nila at pinahaba nila kasi meron na siyang 5 meters. So meron kang extra 2 meters. Okay yun, maganda yun. At meron siyang cutter. Ayos no, may kasama ng cutter. So pang DIY talaga siya guys. May sarili din siyang screwdriver. At ito yung pinakamalupit, meron siyang sariling tester. Ayan. Simulan na natin kung paano nga ba i-assemble itong solderless cable. So first, kuha kayo ng isang plug dito sa plug set. So ang ganda ng color niya, it's black and gold. Meron siyang screw dito sa side. So tanggalin nyo lang yun. Ayan, tanggalin nyo siya. Ayun. So careful guys na hindi mawawala yung screw. Kung meron kayong magnet, mas okay para ilalagay nyo na lang doon yung screw para hindi siya mawala. Ayan, meron siyang 2 parts. Yun. So ito yung pinaka-cup niya. Ito yung pinaka, ayan, mono. Oh, it's a mono guys. And kukuha tayo syempre ng cable. So bawasan na natin tong 5 meters cable. Okay. So kuha tayo ng at least standard sa mga ginagamit natin is 4 inch. So ito yung kanyang cutter. Galing no? Ayun, yun yung blade. So mag-ingat kayo sa paggamit ito guys, baka masugatan kayo. Pero mukhang sa design niya, safe naman siya gamitin. Ayan, galing ha. So pasok mo lang to dito. Ayan. So dapat guys, pantay siya pag kinat mo ha. And 3, 2, 1, cut natin. Yun. Okay, kunin nyo tong isang part na itong pinaka mono. So ipasok nyo lang to guys. Yun. Then suksok nyo maigi. Ayan, isuksok nyo siya maigi. Tapos makikita nyo tong part na to, yung kanal na yan. Or yung space na to. Kung nakikita nyo yung space na to, diyan nyo siya i-bend, okay? I-try natin. So, gagawin natin, isuksok mo muna maigi.
Pag naisuksok mo na, i-bend mo ngayon. Yan, ganyan. Tapos, lagay mo tong cup. Ayan. Ayun. And ibabalik mo yung screw, of course. Ito yung screw. Okay, make sure na na-bend nyo talaga yung kable kasi minsan nanlalaban. Oo. Nanlalaban to mga kabarangay. Palaban, no? Ayan. So, ikot mo lang. Ayun. Ayan na siya, guys. So, ang linis. Napaka low profile naman ito. Then, kuha pa tayo ng isa. Siyempre, kailangan dalawa. Tanggalan din natin ng isa pang screw. Ayan. So, same lang din. Nandito ulit yung pinaka parang space ng wire space na kung saan mo ibebend. Isiksik mo maigi. Ito yung sinasabi ko. So, you have to make sure na nakababa talaga yung kable. Ayan. Ganyan. Bago nyo ilagay yung screw kasi ang hirap. Medyo mahihirapan kayo, matatagalan kayo. Lalo na kung nagmamadali kayo, napaka-importante no, na sobrang kapos kayo sa oras mag-build. But since quarantine, yan, madami tayong oras. Ayan. So, higpitan nyo lang. Ayun, ito na. Ang ating low profile solderless cable. Diba? Simple lang. So to check, ito yung ating tester na libre kasama sa package. Saksak lang natin itong dalawa rito. So the good thing, pwede mo siyang i-bend. Kasi pati mismo yung kable niya, manipis lang. No? Pero medyo may palaban, hindi siya yung malambot na klase ng kable. Kaya mukhang reliable naman talaga siya. Mukhang reliable naman. Tara, check na natin. Ito yung libreng tester. Ayan, ganyan yung itsura niya sa inyong pedal board. Ganyan. Di ba ang ganda? Ganda. On na natin. Ayan, naka-on na siya. Signal. And then, yung ground. O connected. So, para makasiguro tayo kung totoo nga ba sinasabi nitong libre niyang tester na connected siya, gagamit tayo syempre ng ginagamit natin dito sa TuneLab. Para sure ball. Kunin ko lang. Okay. So, ito yung ating tester. Ayan, ang ating tester connected din. Good. So, totoo nga, no? So, reliable naman pala tong libre niyang tester. Kasi gumamit na tayo ng mas heavy duty at mas maayos na tester. Always bring yung kit doon sa inyong gig bag. Why? Because once na nagkaroon ng troubleshoot sa inyong pedal board, madali nyo silang maayos ka agad at magagawa ng paraan. Kasi malit lang naman yung screwdriver, malit lang din yung cutter. So minimalist lang, malit lang din yung tester. Kaya pwede nyo dalhin sa inyong gig. At ang pinakahuli at pinaka-importante, always read the instruction para hindi natin masira yung ating mga biniling items. And we are in the last part of our video. Hopefully nakatulong at may natutunan kayo ulit sa ating unboxing review. So, kita-kits ulit guys. And wait, if you're new here, please don't forget to subscribe and click the notification. Ciao!